Amen. Good morning po sa bawat isa. Good morning, church! I invite everyone po na lahat ay tumayo at bigyan po natin ng mahigpit na yakap ang lahat po ng kananayan po natin ngayong umaga. Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. Ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y nangunguna. Habang may pag-ibig magkaisa. Ikaw ay aking kapatid, minamahal kong kapatid. Sabay-sabay tayong purihin siya. Walang pagsubok na di kaya kung si Kristo'y nangunguna. Habang may pag-ibig magkaisa. Amen. Muli sa magandang umaga po sa bawat isa sa atin. Sabi nga po dun sa inawit natin, sabay-sabay po nating purihin ang ating Panginoon. Amen? Kaya po sa umagang ito, hanapin po natin ang pinakakomportable nating pwesto na we can give our best worship, our best praise sa ating Panginoon. So this morning, umpisahan po natin ang umaga sa pagpupuri sa ating Panginoon. And once again, let's focus our hearts, ating pong mga puso, ating pong mga isipan sa pagpupuri lamang sa ating Diyos sa buhay. Amen. Dinadakila ang aming puso ay iisang umaawit sa iyo. Mapalad ang bayan na iyong ipinukod, mapalad ang bansang sa'yo lamang sumusunod. Maghari ka't manahan sa aming pagpupuri. Ikaw lang, O Diyos. Si Yahweh ang tanging Diyos, may gawa ng lahat ng mabuti. Ang lahat ng nilikha mo'y sumasamba sa iyo. Ang aming bayan, pinupuri ka, itinataas
dakila ang aming puso ay isang umaawit sa'yo. Mapalad ang bayan na iyong ibinukod, mapalad ang bansang sa'yo lamang sumusunod. Maghari ka't manahan sa aming pagpupuri, ikaw lang, O Diyos. Mapalad ang bayan na iyong ibinukod, mapalad ang bansang sa'yo lamang maghari ka, maghari ka, manahan sa aming pagpupuri, ikaw lang, O Diyos. Hallelujah, hallelujah, pinupuri ka namin. Hallelujah, hallelujah, pinupuri ka namin. Purihin natin ang Diyos. Hallelujah. Pinupuri ka namin, O Diyos. Hallelujah, hallelujah, pinupuri ka namin. Hallelujah, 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 pinupuri hallelujah, pinupuri ka namin. Mapalad ang bayan na iyong ibinukod, mapalad ang bansang sa'yo lamang maghari ka, maghari ka't manahan sa aming pagpupuri, ikaw lang, O Diyos. Mapalad ang bayan na iyong ibinukod, mapalad ang bansang sa'yo lamang sumusunod. Maghari ka't manahan sa aming pagpupuri, ikaw lang, O Diyos. O ikaw lamang, O Diyos. Ikaw lang, O Diyos. Ikaw lamang, ikaw lang, O Diyos. Ikaw lang, Panginoon. Sambahin ang ngalan mo, aming Diyos. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Yes, so God, pinupuri ka namin, dinadakila, niluluwalhati. Sa umagang ito, Panginoon, marami pong salamat muli, O God, sa iyong kabutihan, sa iyong kadakilaan, Lord, sa pagkilos mo, Lord, sa umagang ito, Panginoon. Salamat ng marami, O Diyos. Dalangin namin, O Diyos, na ikaw po ang patuloy na kumilos sa lugar na ito at sa puso ng bawat isa, Lord. Ihanda niyo po ang bawat isa sa amin, O God. Buksan niyo po ang aming mga kaisipan, ang aming puso, O God, na handang tagapin ang iyong mga salita. O God, salamat din sa iyong lingkod na gagamitin, Panginoon. Lord, tunay nga na ikaw po ang maghari sa kanyang buhay. Ikaw ang maitaas, ikaw ang makita, O God. At tanging mga salita mo lamang, O Diyos, ang mamutawi sa kanyang bibig, O God. Salamat ng marami, O God, sa buhay niya. Patuloy niyo po siyang pagpalain, Lord. Fresh revelation, O God, ang patuloy may pagkalob sa kanyang Panginoon, Lord God. At salamat sa puso ng bawat isa, Lord God, na handang magpatama, handang magpakorek, Panginoon. Handang tumanggap, Lord God, ng pagpapalang espiritual na nagmumula sa iyo, Panginoon. Salamat ng marami, O God, at sa mga dadalhin mo pang mga panyapak sa lugar na ito, O God. Lord, ikaw po ang mag-iingat sa bawat isa, O God. At tunay nga na maranasan nila, O God, Lord, ang pagsama at pag-iingat, Lord God, sa kanilang pagparito, O God. Dalangin ko, Panginoon, Lord God, ang mga nasa live streaming, Panginoon. Ikaw po ang kumilos, O God. Walang distansyang hadlang, Panginoon, kundi ang pagkilos ng iyong presensya, Lord God, sa kanilang mga buhay, maging sa mga salita mo na ihahayag, O God. Salamat na marami, Lord. We claim, Lord God, Lord, ang portion na nararapat sa amin, O God. At ito po'y malakaran namin, Panginoon. Patuloy namin magawa, Panginoon, ang nais at kalooban mo, O God, sa aming mga buhay. Salamat na marami, O God. Patuloy kang kumilos, Banal na Espiritu, sa lugar na ito, O God. At tunay nga, O God, maghari kang tunay sa aming mga buhay. Salamat, salamat. Sa iyo po ang lahat ng papuri, pagsamba, pasasalamat. In Jesus' name. Man, good morning! Yan, tingnan mo nga katabi mo, meron ka bang katabing nanay? Sabihin mo sa katabi mong nanay, Happy Mother's Day! Amen! So, sa umaga pong ito, muli, sama-sama tayo magpupuri sa ating Panginoon. Tunay nga na napakasarap pagpuri sa ating Diyos. Amen? So, sabi po sa ating aawitin, araw-araw tayo magpupuri sa ating Diyos na buhay. Tayo po ba araw-araw nagpupuri sa ating Diyos? Amen. So this time, bigay natin muli ang pinakamataas nating papuri at pagsamba sa ating Diyos na buhay. Amen. Okay, sarap talaga ang puri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilin pa magdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papuri't pagsamba. Come on, church! Araw-araw! Say! Araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang puri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilin pa pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papuri't pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko.
Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw, ako ay sasamba. walang babantay. Sa pag-ibig mo, Ikaw ang buhay ko. Muli pa, awitin natin. Oh, ang sarap talaga. Oh, napakasarap. sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilin pa pagdiriwang. Na nadarama, Oh, ikaw lang ang siyang dahilan. Kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw, araw-araw ako ay sasamba. walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw sasamba. Araw-araw magpupuri. Luwalhatiin ka. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw sasamba. Araw-araw magpupuri. Luwalhatiin ka. Muli pa araw-araw, araw-araw magpupuri. Oh, tayo magpuri. Araw-araw sasamba. Araw-araw magpupuri. Luwalhatiin. Muli pa awitin natin araw-araw. Araw-araw magpupuri. Araw-araw sasamba. Araw-araw magpupuri. Luwalhatiin. Luwalhatiin, luwalhatiin ka. Say! Luwalhatiin ka. Araw-araw magpupuri. Araw-araw ako ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw, say! Araw-araw walang papantay Sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko. Ikaw lang ang buhay ko. Papurihin natin ang Diyos. Oh, tayo magdiwang. Amen. Sinong hihigit sa iyong kapangyarihan? Sinong papantay sa iyong kadakilaan? Buhay ko'y tunay na naranasan ay iyong katapatan. Sinong hihigit? Sinong hihigit sa iyong kabutihan? Babala mo sa'kin, di ko na mabilang. Kaya't ako'y hindi mapipigilan. Magpurit magdiwang. Lahat tayo! Say! Lahat tayo'y magdiwang. Si Jesus ay papurihan. Magdiwang atin siyang awitan. Magdiwang itaas kanyang pangalan. Magdiwang buong puso't kalakasan. Atin siyang alayan. Luwalhati kailanman. Sinong hihigit sa iyong kapangyarihan? Sinong papantay sa iyong kadakilaan? Sa buhay ko'y tunay na naranasan
iyong katapatan. Lord! Sinong hihigit sa iyong kabutihan? Papala mo sa'kin, di ko na mabilang. Kaya't ako'y hindi mapipigilan. Pagpuri, pagdiwang. Lahat tayo'y magdiwang, si Jesus ay papurihan. Magdiwang, atin siyang awitan. Magdiwang, itaas kanyang pangalan. Magdiwang, buong puso't kalakasan, atin siyang alayan. Wala di kailan magdiwang. Magdiwang sa sayaw at tugtugan. Magdiwang sa awit at sigawan. Magdiwang sa tunog ng kagalakan. Magdiwang, buong puso't kalakasan, atin siyang alayan. Luwalhati kailan muli pa. Sinong hihigit? Say! Sinong hihigit sa iyong dakilaan? Pabantay sa iyong kadakilaan. Sa buhay ko'y tunay na naranasan ang iyong katapatan. Sinong hihigit sa iyong kabutihan? Pagpapala mo sa'kin, di ko na mabilang. Kaya't ako'y hindi mapipigilan. Magpurit, magdiwang. Kayo lahat magdiwang. Lahat tayo'y magdiwang, si Jesus ay papurihan. Magdiwang, atin siyang awitan. Magdiwang, itaas kanyang pangalan. Magdiwang, buong puso't kalakasan, atin siyang alayan. Luwalhati kailan pa. Magdiwang! Magdiwang sa sayaw at tugtugan. Magdiwang sa awit at sigawan. Magdiwang sa tunog ng kagalakan. Magdiwang, buong puso't kalakasan, atin siyang alayan. Luwalhati kailan, atin siyang alayan. Luwalhati kailanman. Say! Atin siyang alayan. Luwalhati kailanman. Magdiwang! Yes, Lord! Purihin ka, Panginoon. Napakasarap magpuri sa'yo. Kami ay nagdiriwang. O, sambahin ka, aming Diyos na buhay. Oh, yes, Lord. Lord, tunay nga, Panginoon, ang bawat isa sa amin na narito ay nagdidiwang at nagpupuri sa iyo, Panginoon, ng buong puso, buong lakas, buong espiritu at katotohanan, Panginoon. And Lord, sa umaga pong ito, muli wala kaming ibang nais kundi maranasan ng iyong presensya. Maranasan ng iyong pagkilos sa lugar na ito, O Diyos. Kaya patuloy kaming aawit, patuloy namin itataas ang iyong pangalan sa umaga pong ito. Yes. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko, ikaw lamang. Kaya't ngayon, bukas at kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sa
sambahin sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Buong laman ng puso ko, ito ang mamalagi sa'yo. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagpuan ang tunay na kagalakan. O nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas at kailanman, pagsamba ko'y iaalay. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ang puso kong ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ang puso ko, ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ang puso ko, ito ang mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ang puso ko, ito ang mamalagi sa'yo. Kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ang puso ko, ito ang mamalagi. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ang puso ko, mamalagi sa'yo. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailan. Ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, walang hanggan ang kabutihan mo'y magpakailanman. O Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailan. O ikaw ang simula, ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos, magpakailan. Oh, sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang Diyos. Purihin ka, O Diyos, magpakailan. Oh, sing hallelujah.
Sing hallelujah, hallelujah. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin. O Diyos, magpakailan man, O Diyos. Diyos, ang kabutihan mo ay magpakailanman. O ikaw ang simula at katapusan. Hindi ka nagmamaliw, katabatan mo'y walang hanggan. Ang kabutihan mo'y magpakailanman. O Diyos, Diyos ang kabutihan mo, magpakailanman. Awitin natin Diyos. Purihin natin ang Diyos sa buhay. Hindi ka nagmamaling. Muli pa Diyos, kabutihan. Diyos ang kabutihan mo ay wala kang katulad. Hindi ka nagmamaliw, katapatan mo'y sing hallelujah, hallelujah, hallelujah. O Diyos, magpakailanman. O hallelujah, hallelujah. Pinupuri ka namin, sinasamba ka namin. Purihin ka, O Diyos, kailanman. O hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos, magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilan mo'y di mapapantayan. Pupurihin natin ang Diyos sa ating awit. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y oh, ikaw lang. Higit pa sa kalangitan, kadakilan mo'y mapapantayan. Jesus sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Papurihin natin ang Diyos. Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus sa'yo, Jesus sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Oh, Jesus sa'yo ang karangalan,
kapangyarihan. At magpakailanman. Pupurihin ka. Pupurihin ka sa awit. Itataas ang aking tinig. Itatanghal sa buhay ko. Ikaw lang. Higit pa sa kalangitan. Ang iyong kalwalhatian. Kadakilan mo'y Di mapapantayan. sa huling pagkakataon. Pupurihin ka. Pupurihin ka sa awit. Itataas, itatanghal sa buhay ko. Tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan. Ang iyong kalwalhatian. Kadakilan mo, di mapapantayan. O Jesus, Jesus. Oh, purihin natin ang Diyos sa buhay. Sa'yo lang ang aming awit, ang aming papuri, O Diyos. Sinasamba ka namin, pinupuri ka namin. O salamat, salamat. O salamat sa iyong presensya, aming Diyos. Pinupuri ka namin. Sa'yo lang ang kalwalhatian. Sa'yo lang ang kalwalhatian, aming Diyos. O salamat, salamat. Napakasarap magpuri sa'yo sa araw-araw, aming Diyos. Oh, hallelujah, hallelujah. Purihin ka sa aming awit, sa aming tinig, Panginoon. Purihin ka, purihin ka. Salamat, salamat. Yes, Lord. Salamat, Panginoon. Salamat, Panginoon. Lord, maraming salamat sa iyong presensya sa umaga pong ito. Tunay nga, O Diyos, kami ay narito. Ang bawat isa sa amin, O Diyos, ang nais ng aming mga puso ay itaas ang iyong pangalan, O Diyos. Lord, walang ibang pangalan ang maitaas sa lugar na ito, kundi ang pangalan mo lamang, Jesus. Lord, maraming salamat sa iyong presensya na kumikilos sa aming kalagitnaan, Panginoon. Alam namin na ngayon pa lang sa aming pag-aawitan, sa aming pagpupuri, ay kumikilos ka na sa aming buhay. And Lord, sa pakinig namin ng iyong salita sa umaga pong ito, muli handa po ang bawat isa sa amin na magpaturo sa iyo. Handa po sa amin ang bawat isa na makinig sa iyong mga salita. At isabuhay, Panginoon, ang bawat turo mo sa amin, O Diyos. Lord, hayaan mo ang iyong banal na Espiritu ang magturo sa amin, magpaintindi sa amin, Panginoon, ang iyong mga salita. Na hindi lamang marinig namin, Panginoon, at ito, Diyos, ay maisagawa namin, Panginoon. Maraming salamat, tunay nga sa iyo ang pinakamataas sa papuri, pinakamataas sa pagsamba, lahat ng iyong nilikha, sa pangalan namin, Panginoong Jesus. Amen. Praise. Praise, praise. Amen. Yan.
Praise the Lord. Sige, bago tayo mag-umpisa ay patuloy nating itaas ang mga batang ito na regalo ng Diyos sa bawat magulang. Sabi nga po, di ba? Children are a gift from God, no? Kaya itong mga batang ito ay special gift ng ating Panginoon sa kanilang mga magulang. Praise God. Tuon natin ang ating mga kamay sa kanila. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, we praise you, Lord. We glorify thy name, O God. Lord, salamat sapagkat sa oras na ito, narito ang inyong mga mahalagang regalo, Panginoon. Lord, ang napakabuting regalo na ibinigay nyo sa Lord, sa mga magulang nila, Panginoon. Father God, salamat sapagkat ang mga batang ito, Diyos, kung paano, Panginoon, ay napaka-espesyal sa inyong harapan. Gayon din, O Lord, ang pagtingin namin sa kanila. They are very special, O Lord. You have called them, you have chosen them, O Lord, sa kanilang murang isipan. Salamat sapagkat kayo ang nagtakda na sa kanilang murang isipan, Panginoon, bata pa lamang sila, ay marinig na, maranasan na ang inyong kabutihan, ang inyong pag-ibig, ang inyong kadakilaan. Father God, I pray, Lord, continue, Lord, to give them, Lord, your divine, Lord, protection, guidance, O Lord, hallelujah, hallelujah, wisdom, knowledge, and understanding sa mga batang ito, Panginoon, in the name of Jesus. Lord, salamat sapagkat, Lord, ngayon pa lamang idinideklaran ko namin, Panginoon, anuman ang pagkakatawag at pagkakapili nyo sa mga batang ito ay mangyayari at magaganap in your perfect time, O God. At Lord, alam namin na bata pa lang sila, gagamitin nyo na sila bilang liwanag sa kanilang mga pamilya. Ang Lord, kalwalhatian nyo ay mararanasan ng kanilang tahanan dahil sa mga special gifts na ito, Lord. Magbibigay sila ng kaaliwan, magbibigay, Panginoon, ng kaligayahan sa kanilang mga magulang. Lord, maraming pong salamat at tunay nga, Lord, sa kanila pong pag-aaral sa Sunday, Lord, school nila, Father God, hindi nawawalan ito ng kabuluhan. Lord, we know that this is, Lord, paglalagay ng pundasyon sa kanilang mga puso, higit sa lahat sa inyong salita. Sapagkat alam namin, Panginoon, sinabi nyo that if you will train up a child in the way they should go, and when they are old, they will not depart from it. Kaya Lord, ang inyong mga salita na naitatanim sa kanilang mga puso, alam namin, Panginoon, ito ang magpoprotekta sa kanila, O Lord, hanggang sa kanilang paglaki. Salamat, salamat. Into your hands, we entrust their lives, O God. Thank you, Father. Bigyan niyo sila, Lord, ng espiritu ng kabaitan, Panginoon, pagsunog sa kanilang teacher, pakikinig, give them focus, O Lord, especially in your words, O God. At ang kanila pong room na ginagamit, Father God, encapsulate that room with your power, with your glory. Padala nyo mga anghel nyo na makakasama nila sa kanila pong pag-aaral. In Jesus' name. Thank you, Lord. We give you all glory, honor, praise, and thanksgiving. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Walang tatakbo. Yan. Amen. Praise the Lord. Happy Mother's Day po sa ating mga magigiting na nanay. Amen. No, ang motherhood po ay special gift, special privilege na ibinibigay ng Diyos, no, sa buhay natin. No, dahil sabi nga kung wala yung kanyang biyaya, kung wala yung grasya niya, no, hindi natin ma-enjoy ang motherhood. Pero praise the Lord, because of His grace, no, naroon na ito ay ating na-enjoy. Amen. Sino dito nakaka-enjoy ng pagiging nanay? Amen. Kahit makukulit ang mga anak, no? It is part na kung saan maraming nadidevelop din sa atin. Po, kaya purihin ng Diyos. Nakamamangha ang regalong ito ng Diyos sa buhay natin. Kaya sa Mother's Day na ito, walang ibang dapat mapapurihan, walang ibang dapat mapasalamatan, kundi ang ating Diyos na dakila. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Thank you, Lord, for the gift of motherhood. Yes, and amen. Praise the Lord. Sabi nga, meron akong nabasa, no, na
ang nanay daw, lalo na pag walang trabaho, no? Yung iba, dinidegrade nila, no? Dahil wala siyang trabaho, walang pinagkakakitaan. Pero nung inisa-isa kung ano ang ginagawa ng nanay, madaling araw pa lang hanggang sa bago matulog, grabe, no? Daig pa yung nagtatrabaho ng habi nga isang araw, no? Na kung saan ay because of the grace of God nagagampanan ito, no? Kaya alam niyo po, ang tinatrabaho po ng mga nanay, hindi ito kayang bayaran ng anumang salapi sa mundong ito. Amen? Amen? Mga nanay? Amen. And praise the Lord, He is our great reward. Amen? Pag tayo po ay tunay na sumasampalataya, nagtitiwala sa Diyos, He is our great reward. Siya ang ating great reward. Ibig sabihin, sa ating Panginoon, if the Lord is our great reward, we shall not lack. Hindi tayo magkukulang magpakailanman. Amen? Praise God. Purihin ng Diyos. Sa umagang ito, handa na po ba tayo? Handa na tayo sa ating pag-aaralan? Praise the Lord. Sino dito ang naroon na excited? Ha? Sapagkat ang ating tema, no? Ang ating tema sa buwan na ito ng Mayo ay about God's, ano? God's reward. Diba? Sa lahat ng bagay, we are expecting reward. No? Yung mga nagtatrabaho, kaya kayo nagtatrabaho ng husto, you are expecting reward. No? Gusto nyong naroon na, sabi nga ay magkasweldo. No? At naroon, pinagbubuti nyo pa lalo para tumaas ang sweldo nyo. Ang mga nag-aaral, kaya kayo lalo nagpupursiging mag-aral, gusto nyo magkaroon ng mataas na grado. Di ba? Gusto nyo makagraduate, gusto nyo makatapos, gusto nyo magkaroon. Kung magano, sa lahat ng ginagawa natin, we must expect reward. No? Dahil kapag hindi tayo nag-expect ng reward, basta-basta na lang. Hindi mo gagawin yung the best mo. Hindi mo gagawin yung naroon na pinakamainam na dapat gawin kasi you are not expecting reward. No? Pero kapag ang isang tao ay nag-expect ng reward, sa ayot sa gusto, gagawin niya ang the best niya. Amen? No? Gagawin niya ang the best niya kasi you are expecting reward. Nag-expect ka ng gantimpala na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Lalo, diba yung mga, tawag dito, yung mga athletes, diba? Anong ginagawa nila? Dinidisiplina nila yung kanilang sarili. No? Nagpa-practice sila lagi. Lahat ng bagay ginagawa nila. Dahil gusto nila kapag orasan ng competition, no, naroon na makuha nila yung great reward. Makakahabi nga, ang goal nila ay makuha nila yung trophy, makuha nila yung premyo, no, di ba? Kaya ginagawa nila ang lahat. Gayon din po sa bawat isa sa atin. At praise the Lord, dito po sa tema na inilagay ng Diyos sa buhay po ni Bishop, para po ang kanyang mga anak dito sa J. Blue family ay lalong maging masigasig, lalong naroon na maging, sabi nga ay excited sapagkat we have a great reward. Amen? No, buksan natin ang ating Bible sa theme verse natin. Ano ang sabi sa Revelation? Chapter 22, verse 12. Sabi dito, ito yung ating pinaka-theme verse for this month of May. And behold, ang sabi dito ng Panginoon, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according as his work shall be. No? Sa Tagalog, narito ako'y madaling pumaparito at ang aking gantimpala ay nasa akin upang bigyan ng kagantihan ang bawat tao, ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. Amen. No? Ito ay isang salita o habi nga po ay naroon na pangako ng Diyos na kung saan ang sabi nga, siya ay muling darating. Amen? Sino dito ang expected niya? O naroon na sabi nga ay, alam niya, no?
Alam niya, expected siya, excited siya sa muling pagbabalik ng ating Panginoon. Amen? Mukhang hindi excited, no? Ang iba. Alam niyo, kailangan po ito, ang bawat sa atin ay maging excited, no? Mamaya sasabihin ko po sa inyo kung bakit, no? Naroon na, sabi nga ay, rewards are your payments for things you have done for Him, no? Ang sabi dito sa Matthew chapter 5 verse 12, rejoice and be glad because great is your reward in heaven, for in the same way they persecuted and the prophets were before you. No? Praise the Lord. Ang sabi naman sa 1 Samuel 26:23, the Lord rewards everyone for their righteousness and faithfulness. No? Naroon na nire-reward ng Diyos, no? Ginagantimpalaan ng Diyos lahat ng ating mga ginagawa. No? Kaya makikita natin, kung ang ginagawa natin ay mabuti, maganda, ano yung expected mo na great reward mo? Ha? Kapag ang ginagawa mo, alam mong mabuti, maganda, ano yung expect mo na great reward mo? Maganda, di ba? Kasi alam mo na maganda ang ginagawa mo. So you are expecting yung magandang reward. Pero kapag ang ginagawa mo ay hindi maganda, pangit, ano magiging reward mo o resulta? Pangit, di ba? Yung sa word natin ngayon, karma. No? Karma. Kaya yung iba, kahit na anong ginagawa sa kanila, hindi na nila pinapansin. Bakit? Dahil alam nila mayroong karma. Ano ibig sabihin ng karma? Yung balik. Di ba? Yung balik o yung reward. No? At praise the Lord sa ating mga, habi nga mananampalataya, ang nais ng ating Panginoon, ang ating maging karma ay yung good reward, no? Yung great reward na nanggagaling sa ating Panginoon. At ito yung mangyayari lamang kapag ang ating mga ginagawa ay ayon sa kanyang kalooban. No po? At sa oras na ito, i-review lang natin, no? Last week, ang isinyer sa atin ni Bishop ay yung 5 rewards, no? Na kung saan itong 5 rewards na ito ay ibibigay sa atin ng Diyos, no? Na sabi nga doon sa kanyang muling pagbabalik, no? Ito yung ibibigay sa atin. At ang mga rewards na ito ay, ano yung mga rewards na ito? Yung isinyer sa atin last Sunday. Sino nakakaalala? Ha? Ilan yon? Ilan? 5. Naalala ko nun yung merong palabas sa, yung parang patong-patong yung corona. Sino nakaalala nun? Merong every time na, halimbawa, itong linggong ito, ikaw ang nanalo, no? Meron kang crown na ibibigay. Tapos sa susunod na Sunday, pag ikaw na naman nanalo, papatong na naman yung crown. Ano bang palabas yun? Ha? Basta meron ganun, di ba? Tapos hanggang sa dumating sa punto, patong-patong na yung corona. Nung talagang nagwagi, no? Alam niyo po, yung corona po na inihanda ng Diyos sa atin, katulad po na senior ni Bishop, no? 5. No? 5 corona. Siyempre, pag sinabing corona, saan ipinapatong yon? Sa ulo. Hindi naman pwedeng, nandito yung isa, nandito yung isa, nandito yung isa. Hindi. Sa ulo, no? Biglang naalala ko nga yung palabas na yon, no? Na patong-patong. At alam niyo po ba, yung koronang yon, no? Hindi lamang basta sa ulo na natin ipapatong, no? Kapag tayo ay humarap sa ating Panginoon at ibinigay ito. Ito pong mga koronang ito rin po mismo ang iaalay natin, no? Meron pong isang big event na mangyayari, no? Sa kaharian po ng Diyos na kung saan ang lahat ay naroon na sasamba, ang lahat ay mag-aalay sa ating Diyos. At ang iaalay natin ay yung mga korona na ating matatanggap. Kaya napakasarap po na kapag yung 5 korona na yon ay ating natanggap, ito yung ating maiaalay sa Kanya. No?
Kaya purihin po ang Diyos, no? Maging masigasig tayo. Ano po ba yung corona na yon? Magbalik tanaw lang po tayo, no? Mag-review tayo para po doon sa ating na naroon na napag-aralan ng 1 linggo. Ano ba yon? Una, the crown of life. Ano ibig sabihin nito? Paano tayo magkakaroon ng crown of life? No? Crown of life symbolizes the eternal life na pangako ng Diyos sa sinumang tumatanggap sa Kanya bilang Panginoon niya at tagapagligtas. Meron tayong buhay na walang hanggan. No? Ibig sabihin, may katumbasyon na corona. Kaya sino dito ang mayroon ng crown of life? Taas ang kamay. Ha? O yung iba, wala pa kayong crown of life? Ibig sabihin, wala pa kayong assurance ng buhay na walang hanggan na nanggagaling sa ating Panginoon. Diba? Sabi sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whomsoever believeth on Him will not perish but have an everlasting life." No? Have an eternal life sa ating Panginoon. Kaya nung tayo ay magtiwala, no, magsuko ng buhay natin sa Panginoon, tinanggap natin siya bilang Panginoon tagapagligtas, we have that eternal life. Ibig sabihin, meron tayong crown of life. Amen? Kaya praise the Lord, may isang crown na tayo. No? Huwag niyo lang hayaan na mahulog yung crown of life na yon. No? Habang naghihintay tayo sa ating Panginoon, huwag niyo hayaan na ito'y malaglag o mabasag. No? Dahil ipipresent natin yan sa ating Diyos, no? Doon sa grand, great day na yon, no? The crown of life. Number 2, ano pa? Crown of righteousness. The crown of righteousness is the victory crown. Every time pala sabi nga, nagtatagumpay tayo, no, sa labanan ng buhay, nagtatagumpay tayo sa mga problema, sa mga pagsubok na ating pinagdaraanan, we will have that crown of, sabi nga, yung crown of righteousness, no? The victory crown. At ang pangatlo, ano yung pangatlo? Incorruptible crown. Ito yung crown na hindi pwedeng makorrupt, no? This is the crown of perseverance. Ang number 4, crown of rejoicing. Ito yung crown of the soul winners. Amen. No? Ito yung crown daw na natatanggap ng mga, sabi nga, nagsusoul win. O naroon na naghahanap ng mga kaluluwa para ilapit sa ating Panginoon. Sino dito ang nakapag-soul win na? Itaas ang kamay. Ha? Bakit walang kamay na tumaas? No? No? Ihangat natin to, hangarin natin. Lord, nais ko magkaroon ng crown of rejoicing. And that is the crown of the soul winners, no? Dahil, sabi nga, di ba, sabi nga, isang kaluluwa lang ang mailapit natin sa ating Panginoon, tumanggap sa ating Panginoon. Bilang Panginoon tagapagligtas, ilang anghel ang nagre-rejoice? Ha? Ilang anghel ang nagre-rejoice? Milyon, no? Napakarami at isa tayo, kasama tayo doon na nagre-rejoice, no? Isa tayo doon na nagre-rejoice. Bakit? No, na ang kapatid natin na ito, ang kaibigan natin na ito, ang mahal natin sa buhay na ito, mayroon tayong assurance na mula sa kapahamakan, siya ay may buhay na walang hanggan. No? Kaya yung joy mo kakaiba, no? Yung joy na nararamdaman natin, mararanasan natin ay kakaiba. Kaya nga tinawag tong crown of rejoicing, no? The crown of soul winners. At ang panglima, yung crown of glory, no? The crown of glory. Ito yung crown daw ng true servants, no? Yung mga talagang naglingkod sa ating Panginoon. Amen. At sa pagkakataon na ito, no? Sabi nga, yung mga diniscuss na yon ni Bishop, ay yun yung naroon na mga crowns na daladala, ay yung mga reward na daladala ng ating Panginoon sa kanyang muling pagbabalik, na ibibigay niya sa kanyang mga anak, no? At sa pagkakataon na ito, maaari may tanong tayo, naku, ang tagal pa pala nung crown, yung anong yon, no? Bago ko matanggap, no? Alam niyo po ba,
ngayon pa lamang po, meron na tayong rewards din na pwedeng matanggap sa ating Panginoon. No? Dahil ang sabi niya nga, di ba? Sabi nga, dito sa ating yan, narito ako'y madaling pumaparito at ang aking gantimpala ay nasa akin upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. No? Ayon sa kanyang gawa. Kaya sa oras na ito, mayroon lang po akong 5 na nais na i-share sa inyo, yung rewards ng Diyos na kahit narito pa tayo, no? Kahit hindi pa siya dumarating, maranasan na natin. No, yung reward na yon. Dahil itong mga reward na ito, ang lalong magpapainit sa atin, ang lalong magbibigay sa atin ng apoy para lalong lumalim ang paglilingkod natin sa ating Panginoon. Amen? Handa na ba tayo? No, the rewards of God. No? The rewards of God. Una, the reward for humility. No? Na alam niyo po ba, na sa ating pagpapakumbaba, may reward na ibinibigay ang Diyos sa atin. No? May reward ang Diyos na ibinibigay sa mga anak niya na laging nagpapakumbaba. There is a reward for humility. No? Ano ba ibig sabihin ng humility? No? Yung humbleness, pagpapakumbaba. No? Na naroon na hindi ka nagmamataas, naroon na handa ka na humingi ng sorry kahit alam mo na hindi ka ang mayroong kasalanan. No? Ikaw, yung humility na kung saan kaya mo na naroon na sabi nga anuman panlalait, anuman na naroon na sabihin sa iyo, naroon na nagpapakumbaba ka pa rin. No? Katulad ng ating Panginoong Hesus, no, pinakita niya yung pagpapakumbaba, nung siya ay pinarurusahan, nung siya ay nilalatigo, no, ni isang salita na masakit, walang lumabas sa kanyang bibig. No? Nanatili siyang tahimik, tinatanggap yung naroon na kanyang dinaranas dahil alam niya may plano ang Diyos. No? God is in control of everything. Kaya hindi niya kailangan lumaban. Hindi niya, kung tutuusin nga, di ba? Kaya niyang pababain ang milyon-milyong anghel para naroon na guiganti siya. Pero hindi. Because of His humility, He obeyed hanggang doon sa krus ng Kalbaryo. No? At alam niyo po ba, may reward ang pagpapakumbaba. No? May reward ang pagpapakumbaba. Tingnan po natin sa Proverbs 22 verse 4. Ito po yung naroon na reward na kapag tayo po ay patuloy na namuhay na may pagpapakumbaba. Ang sabi dito, the reward for humility and fear of the Lord is riches and honor and life. No? Yan, sa King James Version, by humility and the fear of the Lord are riches, honor, and life. Ito daw yung naroon na reward, no? O yung gantimpala na ating makakamit kapag tayo ay nagpakumbaba. Kapag tayo ay namuhay ng may pagpapakumbaba. Ano yung mga reward na yon? Riches, honor, and life. Amen. Walang katumbas yan na pera. Walang katumbas yan na anumang material. No? Tanging sabi nga, yung mga bagay na yan ay ang Diyos lamang ang makapagbibigay. No? Ito yung honor, no? Yung riches, no? At maging ang buhay. Po, ito yung naroon na reward ng ating Panginoon. Kaya naisin natin na, sabi nga, na kahit na ano yung naroon na nangyayari, na minsan parang tinatapakan na yata ako nito, no? Stay humble, no? Stay humble. Dahil sabi nga, pride goeth before distraction, no? Ang pagiging mapagmataas, no, ang magbibigay, magbabagsak ng iyong buhay. Pero ang nagpapakumbaba, anong sabi sa Bible? Itinataas niya. No? Itinataas ng Diyos ang nagpapakumbaba. Kaya kung gusto natin na tayo ay maitaas, no? Tayo ay maitaas, tayo ay mag-promote, hayaan natin na tayo ay magpakumbaba. Dahil may reward ang pagpapakumbaba. Amen? No, may reward ang pagpapakumbaba. No, the reward of humility. The reward of humility is riches, honor, and life. Tandaan po natin yan. Pangalawa, the reward
for obedience. Ito naman yung reward kapag tayo ay natutong sumunod, no? Sumunod. Ang sabi dito sa Deuteronomy 28 verses 1 to 6. Basahin natin. Deuteronomy 28 verses 1 to 6. Ang sabi dito, and it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. And all these blessings shall come on thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Una, ano daw yung mga reward na yon o blessing na matatanggap natin kapag tayo ay sumunod, no? Sa salita ng Diyos, sa commandment niya, sa instruction niya, sa direction niya sa ating buhay. Ang sabi dito, blessed shall thou be in the city, pagpapalain ka ng Diyos sa iyong syudad, and blessed shall thou be in the field, kahit daw sa ikaw ay nasa bukid. Ibig sabihin, kahit nasaan ka, ang pagpapala ay ibibigay niya sa iyo. Ang sabi dito, blessed shall be the fruit of thy body. No? Magiging pagpapala o pagpapalain ang fruit of your body. Ano ba yung fruit of your body? No? Halimbawa sa mga nanay, ano yung fruit ng body natin? Yung ating mga anak. No? Ang sabi ng Bible, kapag tayo ay na sumunod, no? Natutong sumunod sa ating Panginoon, pagpapalain niya yung ating mga anak. No? Pagpapalain niya yung ating mga anak. No, kaya wag tayo, lalo na yung mga nanay, wag po natin hayaan na tayo maging disobedient sa ating mga anak, ay sa ating Panginoon. Dahil yun ang magiging way para pagpalain ang ating mga anak, di ba? Bilang mga magulang, ito yung ating desire, di ba? Ang desire natin pagpalain yung ating mga anak. Kaya nga yung mga nanay, yung mga tatay, talaga nagtatrabaho ng gusto. Lahat ng, ang pagtitiis, ginagawa. Praise the Lord. Nasaan si Brother Eric? Welcome pala, Brother Eric. Nakita ko kanina, no? Siya ay dumating pala. Kanina? No? Praise the Lord, no? Yun nga, katulad ng isang ni Brother Eric, no? Talagang nandun yung pagtitiis. No? Dahil, syempre, bakit ginagawa ito ng magulang? Dahil ang gusto niya, mapagpala ang kanyang pamilya, ang kanyang mga anak. Kung nag-aaral pa yung mga anak niya, gusto niya makatapos. Pero alam niyo, ang isang sikreto, kung nais natin na talaga mapagpala ang ating mga anak, sumunod tayo sa Diyos. Amen? Sumunod tayo sa Kanya. No? Kami po bilang patotoo, no? Hindi namin naranasan yung magtrabaho secularly. No, nagtrabaho kami sa Kingdom of God at nakita namin ang Diyos ang nagpala sa aming mga anak. Amen? No? Kung titignan, wala kaming pwedeng ipamana sa kanila. Pero praise the Lord, ang Diyos na ating sinusunod, ang Diyos na ating pinaglilingkuran, siya ang magbibigay ng tunay na inheritance. Amen? Siya ang magbibigay ng tunay na inheritance. Amen? No? Kaya naroon po na sabi nga, may reward ang obedience, no? Sabi nga, blessed shall be the fruit of thy body, and the fruit of thy ground, and the fruit of thy cattle, the increase of thy kin, and the flocks of thy sheep. Blessed shall be thy basket and thy store. Blessed shall be when thou comest in, and blessed shall be when thou goest out. No? Dito natin makikita na, sabi nga, saan man tayo magpunta, no? Hindi tayo matatakot dahil alam natin na ang reward ng Diyos ay ibibigay niya sa atin. Amen? No? Naroon at siya yung ating great reward, no? Naalala ko nung kami po ay nasa Mindoro, biro nyo 20 years na kami doon, no? Na for 20 years nandun lang kami nakatira sa likod ng church, no? Eh yung mga leaders po, no? Dahil nakita nila yung, biro mo, for 20 years, eh meron pa namang ang tawag dito, space doon sa church. Ang naging desire nila, ipagtayo kami ng bahay, no? Kasi nga naman, pag nung nasa likod kami ng church, ay
bahay ng lahat, no? Kaya alam niyo noon kapag pagkatapos ng service, no, meron kaming nagluluto, lagi nagluluto siya ng isang malaking kaldero ng sinigang, no? Sinigang na anong tawag doon? Galunggong, no? Dahil marami nga kami, no, yung mga leaders kasama namin nagkakainan, no? Kaya naroon na, sabi nga nila, parang gusto nila na maranasan naman namin yung privacy, no? Kasi nga laging kasama namin lahat, no po. At nung time na yon na kami po ay naroon na, sabi nga ay nag-usap-usap na, ipagtatayo kami, biglang nangusap ang Lord sa akin. Ang sabi ng Lord sa akin, hindi ko kayo bibigyan ng ari-arian sa lugar na ito dahil ako ang inyong ari-arian. No? Nung mangusap ang Lord sa akin na ganun, parang ang naging impression sa akin, hindi niya kalooban na kami maipagtayo ng bahay doon. No? Kaya sabi ko nga doon sa ibang leader, sabi ko, hindi sa ayaw ko, no? Siyempre, sino ba yung hindi naghahangad na magkaroon ng privacy, ng sariling galawan, no? Pero ang sabi ko nga ay, ang sabi kasi ng Lord, He is our great reward, no? Kumbaga sa hinagap, hindi namin naisip na kami ay aalis sa Mindoro. Pero inabot nga kami ng 20 years dun no? Pero nung pinagbubulay-bulay ko, sabi ko nga, biro niyo sa tagal namin doon, kayang-kaya ng mga kapatid ko, kasi nga mga nasa US sila, na bumili ng mga properties doon, no? Bumili. Pero walang nagkaroon ng desire, no? Pero yun nga, magmula nung ibinigay ng Diyos sa akin yon, na sabi nga niya, hindi ko kayo bibigyan ng ari-arian sa lugar na ito dahil ako ang inyong ari-arian, sabi ng Panginoon. Kaya nung time na yon, sabi ko, hindi na siguro kami kailangang ipaggawa pa ng bahay, no? Dahil ang pangako ng Diyos, siya yung aming ari-arian. Hanggang sa dumating nga po ang punto na kung saan dito niya pala kami bibigyan ng bahay, no? Na sabi nga ay instant cash pa, no? Instant cash pa ang ibinigay sa amin. Praise the Lord. Kaya makikita po natin, no, na pagsunod natin sa ating Panginoon, hindi ka lugi. Bakit? May gantimpala lagi. Amen? Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Panginoon. No? Biro nyo, si Pastor Dodong, kung hindi siya sumunod sa pagkakatawag ng Diyos sa kanya, baka buti na lang hindi lumalaki yung mga anak. No? Biro mo, magtsatsaga ka ba lagi dyan sa likuran na napakaliitan lugar? Sabi ko nga, buti na lang, hindi mabilis lumaki ang mga anak niya. No? Kasi pag biglang lumaki ka agad, naku, mamumroblema ka. Halimbawa, ang kama niya lang ay maliit, biglang lumaki. No? Yung mga anak nga namin, biglang naglakihan. No? Tapos ngayon, mga nag-asawa. No? Sa pagsunod niya sa Panginoon, praise the Lord. Ni sa hinagap mo ba, alam mo na magkakaroon ka ng property? No? Meron na po siyang sarili sa Sambales. Ginagawa na yung kanilang bahay doon. Bububungan na lang yata, ano? Kaya, pag nagpunta po tayo doon, meron tayong tutuluyan. Meron siyang palasyo doon sa Sambales. Amen? Kasi noon po, pag pupunta ng Sambales, dahil nga, ano lang yung ginawa yung ating church doon, no? Meron lang ding maliit na ganyang kwarto, doon sila nag-i-stay, no? Pag dumarating din si Bishop doon, kasama nila doon, no? Pero ilang buwan na lang, yung mga sasama sa Sambales, mararanasan natin na matulog sa palasyo ni Pastor Dong. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang Diyos, no? Sabi nga, may reward, no? May reward sa pagsunod, lalo na sa ating Panginoon. Kaya huwag tayong matakot, no? Huwag tayong matakot kapag ang Diyos ay may sinasabi sa atin. Dahil walang magulang na kapag nag-utos ay hindi nagre-reward. No? He is our great reward. No? Ang ating Diyos ang ating great reward. Kaya purihin ang ating Panginoon. That is the reward of obedience. No?
Kaya sa ating mga buhay, hanggat narito tayo, no? Habang tayo naghihintay sa pagdating ng ating Panginoon, hayaan natin na ang puso natin ay mapuno ng pagsunod una sa ating Panginoon. At kung tayo ay mga anak, no, pagsunod sa ating magulang, no? Pagsunod sa nakakatanda sa atin, pagsunod sa kung sino yung naroon na mayroong authority over us, no? Walang mawawala sa atin kapag tayo ay sumunod. Tayo ay magkakaroon ng reward. Amen? Tayo ay magkakaroon ng pagpapala na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Yun ang number 2. At ang number 3, yan, the reward for serving God. No? Ang reward sa paglilingkod sa Diyos. Sa Colossians chapter 3, verse 23 to 25. Ang sabi dito, and whatsoever you do, do it heartily as to the Lord, and not unto men, knowing that the Lord you shall receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ. But he that doeth wrong shall receive for the wrong which he had done, and there is no respect of persons. Amen. Praise the Lord. Ang paglilingkod po sa Diyos ay hindi lamang sa church. No? Hindi lamang sa church. Hindi lamang sa ministry. Ang sabi dito, no, katulad ng ating binasa, and whatsoever you do, do it heartily as to the Lord, and not unto men. Lahat daw ng ating ginagawa, no, halimbawa, ikaw ay namamasukan, no, ito, lagi itong ini-encourage, lalo na yung mga OFWs natin, no, dahil sa ayaw at sa gusto, marami talaga tayong OFWs na ang trabaho sa ay sa bahay, nangangamuhan, no? Merong pinaglilingkuran, no? Pero ang sabi nga dito, pwede kang maglingkod sa Diyos, no, sa pamagitan ng iyong trabaho. Sa pamanong paraan, in everything you do, do it heartily and as unto the Lord and not unto man, no? Sabi nga dahil ang Diyos ang magre-reward, no? Di ba? Sabi dito, because ang sabi dito, ye shall receive the reward of the inheritance, for you serve the Lord Christ. No? Dahil ang pinaglilingkuran mo ay ang ating Panginoon. No? Kaya, ang sabi dito, in serving God, hindi lamang sa ministry, hindi lamang sa sa lahat ng ating ginagawa, we can do it as our service unto God. No? At ang sabi nga, kapag ito'y ginawa natin para sa ating Panginoon, makikita natin, tatanggap tayo ng reward. Amen? No? Kaya alam niyo, marami po tayong mga, sabi nga ay kapatid na OFWs, no? Na kung saan, nung malaman nila na even sa kanilang pagiging, sabi nga ay domestic helper, pero nung matutunan nila na maging ang bagay na yon ay isang paglilingkod sa Diyos, isang paraan kung paano maglingkod sa Diyos, no? Ginawa nila ang lahat para sa paglilingkod sa Diyos. Nakita nila marami ang nakatanggap ng promotion, no? Yung iba nga naging tagapagmana pa, no? Naging tagapagmana pa kahit hindi sila part ng family dahil na ang ginagawa nila in the best nila, hindi para sa kanilang amo kundi sa kanilang Diyos. Makikita natin, no? Mahabi nga, maging sila ay nakatanggap ng mga mana, no? Yung iba promotion, no? Yung iba favor, no? Kaya ang sabi nga naroon na sabi nga ay merong reward for serving God, no? For serving God. Kaya anuman yung ating mga ginagawa, do it for the Lord, no? Do everything as unto the Lord dahil siya yung magre-reward sa atin, no? Kung ang amo mo no ay napakabagsik, pero kapag ginawa mo ang lahat para sa ating Panginoon, walang imposible sa Diyos. Amen? Kayang-kaya niyang palambutin ang puso ng amo mo. Bakit? Because you are doing your job to the Lord, no? Para sa ating Panginoon. Kaya napakahalaga po nito, no, na we must keep in mind, no, alalahanin natin na there is reward for serving God. Amen? No, sa lahat ng ating ginagawa, we must do it for us, a part of our service to God, no? Kaya napakahalaga po nun. Number na tayo. 4. No, 5 lang po ito, pero maraming kaparaanan kung paano
na sabi matatanggap natin yung reward natin sa ating Panginoon. Ang number 4, the reward for your faithfulness. Yung pagiging tapat pala ay merong kaakibat na reward, no? Ang sabi dito sa 1 Samuel 26, verses 23 to 24. 1 Samuel 26, verses 23 to 24. Ang sabi dito, the Lord rendered to every man his righteousness and his faithfulness. For the Lord delivered thee into my hand today. But I would not stretch forth my hand against the Lord's anointed. And behold, as thy life was much set by this day in mine eyes, so let my life be much set by in the eyes of the Lord, and let him deliver me out of all tribulation, no? Dito makikita natin, no, na sabi nga ay sa 1 Samuel na kung saan ay dahil si David ay naging faithful, no, sa ating Panginoon, naroon na sabi nga ay yung favor ng Lord ay kanyang natanggap, no? Na kanyang natanggap. Kaya makikita natin na anuman trouble, anuman ang tribulation, o anuman yung mga kinakaharap natin, lagi yung pabor ng Diyos matatanggap natin. No? If we have that faithfulness una sa ating Panginoon. No? Dahil siya na nangako ay faithful. Hindi kanya iiwan, hindi kanya pababayaan. Ano man yung ating sitwasyon sa buhay, no? Kapag tayo nanatiling tapat sa ating Panginoon, mararanasan din natin yung kanyang katapatan, no? Yung pabor niya sa atin, no? Yung hindi niya pag-iwan sa atin, no? Kaya napakahalaga po noon na sabi nga ay yung pagiging tapat natin, no? Halimbawa, sa mag-asawa, nanatili kang tapat sa asawa mo, no? Pero yung asawa mo hindi naging tapat, hindi ka talo doon, no? Hindi ka talo doon, no? Dahil ang Diyos kung paano naging tapat ka, kayang-kaya niyang baguhin yung asawa mo. Manatili kang tapat, no? Manatili kang tapat. Huwag nating hayaan na overcome evil by evil, but we must overcome evil by good, no? Maging tapat tayo, po, dahil may reward ang katapatan na ibinibigay natin una sa ating Panginoon, no? Halimbawa, maging sa ating pagkakaloob, sa ating mga tithes and offering, no? Kapag tayo ay naging tapat, tandaan natin, we cannot outgive Him. Hindi natin siya mahihigitan, no, ng pagbibigay. Ang tinitignan lang ng Diyos ay yung katapatan natin. Hanggang saan ang katapatan mo, no? Makikita po natin na sabi nga, ang pangako niya, He will open the door of heaven, no? Yung mga windows of heaven, yung the doors of heaven, lahat na bubuksan ng Diyos sa mga tapat, no, sa Kanya. Kaya may reward po, no, ang pagiging tapat. Kaya wag niyong hayaan na, naku, tapat ako sa Kanya, siya naman hindi naging tapat. No, wag po kayong manghinayang sa katapatan na ating ginagawa dahil yan ay nire-rewardan ng ating Panginoon. Amen? No? God's time is perfect. Na maaaring sa ngayon, hindi pa nakikita, pero makikita mo, yung perfect timing ng Lord, mararanasan mo yung reward na dulot ng katapatan mo. Katapatan mo sa trabaho, katapatan mo sa asawa mo, katapatan mo sa pamilya, katapatan mo sa habi nga, in all aspect, no? Na minsan kahit nag-iisa ka, pero nananatili kang tapat na ginagawa mo, yung tungkulin na iniatang sa iyo ng Diyos, tandaan natin, hindi ito nawawalan ng kabuluhan dahil may reward na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? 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 May kausap pa po ba ako? Praise the Lord. At ang huli, dito natin makikita, no, yung huli natin, ang sabi dito, the reward for doing good to others. No? The reward of doing good to others. Romans 2:10 to 11. Romans 2:10 to 11. But glory, honor, and peace to every man that worketh good, to the Jew first and also to the Gentiles. For there is no respect of persons with God. Amen. No? Ang sabi dito, sa lahat daw ng gumagawa ng mabuti, sa Jew man, sa Hudyo, o sa mga Gentiles. Ibig sabihin, ang Diyos kasi, they are chosen one, ano? Yung Gentiles, kumbaga tayo, kabilang tayo sa Gentiles. Pero ang sabi nga noon,
ang magiging reward nito ay glory, honor, and peace. No? Glory, honor, and peace to every man that worketh good, to the Jew first and also to the Gentile. No? For there is no respect of persons with God. Ibig sabihin nito, kahit sino pa yung ginawan mo ng mabuti, no? Meron tong karampatang reward na nanggagaling sa ating Panginoon. Sabi, honor, no? Glory, and peace, kapayapaan. No? May reward ito. Kaya wag na wag tayong naroon na magsasawa na gumawa ng mabuti sa ating kapwa. No? At wag naman nating hayaan na sa paggawa natin ng mabuti ay kailangan pa merong video, may picture, no? Na ano, ang sabi nga ay kapag ganun yung parang pinupolitika, malaman lang, no? Ay hindi reward na nanggagaling sa Diyos ang ating matatanggap, no? 'Di ba? Kaya nga sabi nga kung tutulong ka kahit nga yung kaliwang kamay mo, huwag mong hayaan na malaman na may ginawang mabuti yung kanang kamay mo, no? Dahil kapag ganun po yung ating prinsipyo sa buhay, makikita natin yung reward ay nanggagaling sa ating Panginoon. Pero kapag, sabi nga parang binabandera pa natin, no, makikita natin no, yung ang reward natin sa tao lang. No? Pwede ngayon, papurihan ka, pero susunod, ibagsak ka naman. No? Pero sa ating Diyos, hindi. Kaya, ang sabi nga, there is a reward for doing good to others. No? Na ang sabi nga, ang reward na ito ay glory, honor, and peace, kapayapaan, no? Na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya, yung mga bagay na yon, no, ay naroon na, sabi nga, yung humility, yung obedience, no, yung ating pagsiserve sa Lord, yung katapatan mo, at yung paggawa mo ng mabuti sa ating kapwa, ay mayroong corresponding rewards. Na ngayon pa lamang, no, ngayon pa lamang, habang tayo nandito sa magulong sanlibutan na ito, ipararanas na sa atin ng ating Panginoon. Amen? No? At sa mga bagay na ito, gusto ko lang idagdag dito sa ating ito po ay isinyer ko nung Huwebes sa Tinig ng Pag-asa. No? Dahil nasabihan nga po ako ng ating kapatid na si Brother Hendrix na may schedule ako. And I prayed to God, Lord, ano po yung nais nyo na ma-share ko sa Tinig ng Pag-asa, no? At ibinigay po sa akin ng Lord itong Hebrews 10:35-38. Na kung saan sa mga talatang ito, no, ay naroon na sabi nga ay ito naman yung nagsasabi, how can we receive these rewards, no? Paano natin matatanggap ba yung mga rewards na 'yan? Na inihanda ng Diyos, no? O ibinibigay ng Diyos, o katulad nung reward for humility, reward for obedience, no? Paano natin yan matatanggap, no? Dito sa Hebrews chapter 10, verse 35-38, kung mababasa natin, una sa verse 35, no? Ang sabi dito sa verse 35, cast not away therefore your confidence. Yan. Cast not away therefore your confidence, which hath great recompense of reward. No? Ibig sabihin po dito, wag daw nating i-cast away o ibig sabihin baliwalain yung pagtitiwala natin sa ating Panginoon. No? Dahil, sabi nga, yung sa pagtitiwala natin sa ating Panginoon na yon, mayroon yung corresponding reward. No? Kaya wag nating i-cast away o i-neglect, no? Yung obedience, yung humility, kasi meron niyang reward nga na nanggagaling sa ating Panginoon. No? Kaya yun ay paalala. No? We must not cast not away therefore our confidence o yung pagtitiwala natin. No? Higit sa lahat sa ating Panginoon sa kanyang mga pangako. Lalo na't ngayong taon na ito, di ba? Ang sabi nga yung ating yung verse natin sa buong taon na ito ng 2024. The fulfillment of God's promises, no? Talagang ibibigay niya sa atin. Kaya wag tayong naroon na, sabi nga ay mawala ng loob, no? Wag natin mahayaan na masira yung pagtitiwala natin sa Diyos dahil lang sa problema mo, dahil lang sa pagsubok, no? Lalo nga tayong kumapit
lalo tayong naroon na magtiwala sa Diyos. Ano man yung nakikita mo, magtiwala ka sa Diyos, makikita mo lalo ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang kadakilaan. Sa verse 36 naman, ang sabi sa verse 36, para ma-receive natin yung reward, no? Ayan. Ang sabi dito, for ye have need of patience, that after you have done the will of God, ye might receive the promise, no? Kailangan daw po naroon na magkaroon tayo ng patience. Ano ba yung patience? Pagtitiis, no? Na kapag nagawa natin yung kalooban ng Diyos, makikita natin mayroong reward, no? Kaya sabi nga ay ibig sabihin hindi nawawala ng kabuluhan. Kaya 'di ba, sabi dun sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58, be steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord, for as much as you know that your labor will never be in vain. No? Kaya ang sabi ng kailangan magtiis tayo, no? Magtiis tayo dahil alam natin na lahat ng ating ginagawa sa ating Panginoon hindi nawawala ng kabuluhan. At lalo't higit may reward na katumbas ito. Amen. No, may reward ito na katumbas. Kaya napakahalaga po, no, yung patience, yung pagtitiis, no? Na bagamat halimbawa, yung iyong Lord, ginagawa ko naman yung kalooban nyo, no? Naglilingkod na nga po ako sa inyo, kahit nga nag-iisa, ginagawa ko pa, no? Pero ang sabi nga ng Lord, kapag na-develop yung patience mo, no? In doing, habang ginagawa mo yung kalooban ng Diyos, makikita mo, in His perfect time, tandaan natin, He makes everything beautiful in His time. Ibig sabihin, He has the perfect time. Lagi siyang mayroong perfect timing. Kaya huwag kang magmadali, no? Huwag kang magmadali. Hintayin mo, no? Hintayin mo yung naroon na perfect timing ng ating Panginoon, no? At gawin mo lang lagi, no? Do the will of God, kung ano yung kalooban ng Diyos. Sa verse 37, anong sabi doon? Tingnan natin. For yet a little while, and He that shall come will come, and will not tarry. No? Ibig sabihin dito, sa verse 37, naroon na kailangan daw maging excited ka for the coming of our Lord. No? Maging excited tayo. Bakit? Kasi kapag excited ka, di ba iba yung adrenaline na natatanggap mo, di ba? Iba yung lakas mo, no? Kakaiba kapag ang isang tao ay excited, no? Kakaiba. Halimbawa, excited ka na magde-date kayo, no? Nung girlfriend mo o yung boyfriend mo. Dahil excited ka, no? Naroon na minsan nga aga-aga pa, naliligo ka na, no? You're preparing everything, no? At iba yung nararamdaman mo, no? Gayon din po sa ating Panginoon. Kapag tayo ay laging excited, no, sa kanyang muling pagdating, dahil iba yung adrenaline mo, lalo kang parang tag dito, yung strength mo kakaiba, no? At kapag ang isang tao excited lagi sa pagdating, halimbawa, alam mo na may darating kang bisita, no? Anong ginagawa mo, no? Dahil excited ka doon sa darating mong bisita. 'Di ba? Naglilinis ka, no? Naglilinis ka, no? Na minsan alam mo, araw-araw nga nagwawalis ka, pero dahil iba yung expectation mo, may excitement ka doon sa darating, no? Hindi lang basta walis ang gagawin mo, magmamap ka pa, no? At makikita mo na, naku, ang dami palang dumi. Although nagwawalis ako araw-araw, pero dahil excited ka nga dito sa darating mong bisita, hindi lang basta walis ang ginagawa mo, nagmamap ka pa at nakita mo na mas marami pa palang dumi. Alam nyo, ganun din po, no? Kapag excited tayo, no, sa pagdating ng ating Panginoon, makikita natin na, habi nga, yung ating puso, lagi nating palilinis yan, no? Dahil siyempre, ayaw nating naiwan, no? Nakita nyo yung nakita niyo yung palabas na yung rapture, no? 'Di ba? Yun yung muling pagbalik ng Panginoon, yung pagkuha, no, sa mga mananampalataya na kung saan dahil yung iba nagpa-banjing-banjing, oo, uma-attend ng church, pero paglabas ng church wala na, no? Dumating sa punto, Sunday service pa, biglang nag-rapture.
Nawala yung mga katabi, no? Wala na. Kahit na anong sisi ang gawin natin, hindi na mangyayari. Isang way din yan, ano? Makikita rin natin doon sa parable ng 10 virgins, no? Dahil yung 5 virgins ay excited lagi, no? Excited lagi sa pagdating ng kanang bridegroom, no? Talagang they see to it na yung kanilang oil ay hindi mauubos, no? Hindi maubos ay yung 5 na virgin na naghihintay dun sa pagdating ng bridegroom, no? Dahil hindi sila excited, wala silang pakialam. Kahit na mauubos na yung kanilang langis, no? Ginagawa nila yung gusto nilang gawin. Dumating sa punto, ayan na, no? Dinideclare na darating na ang kanilang hinihintay na bridegroom. Sa pagkakataon na yon, doon lang na-realize nung 5 babae, no? Yung 5 bride na yon na, naku, kulang na tong langis natin. No? Kulang na tong langis natin. Humingi tayo doon sa meron pa. No? Kaya ang ginawa nila, lumapit sila doon sa 5 na maraming baon na oil. No? Pero ano sabi ng 5? Naku, hindi namin kayo pwedeng bigyan. Dahil kapag binigyan namin, baka maubusan din kami. Buti pa, bumili na lang kayo. No? Nagkataon, nung sila ay lumabas para bumili, siyang dating nung bridegroom na kanilang hinihintay. Ito po ay simbolo ng pagdating ng ating Panginoon. Kaya nung bumalik yung 5, wala na yung 5. Isinama na nung groom. No? Sinama na ng groom. Dahil sila ay handa. Alam nyo, ganun din po yun. No? Nais ang ating Panginoon, ito'y paalala sa atin, no? Hindi lang basta yung reward, na sabi nga, doon tayo sa reward tumutok, kundi maging excited tayo sa muling pagbabalik ng ating Panginoon. At tandaan natin, kapag tayo excited, iba yung adrenaline natin, no? Sabi nga ay walang pagod, hindi ka hihinto, hindi ka susuko, katulad ng ating awit, no? Na sabi nga, ang tag dito, J-Blue, no? Na magpapatuloy, hindi hihinto, hindi susuko, at ang ating oil, walang iba, ang kapangyarihan ng Santong Espiritu, ay nanaisin natin lagi na magpatuloy sa ating buhay. Amen? No? Para hindi tayo maiwan. No? Alam nyo, kung iisipin pa lang, maiwan ka, hirap po. No? Mararanasan natin yung 7 years tribulation. Ang sabi nga doon sa 7 years tribulation, gusto mo nang mamatay dahil sa hirap, hindi ka mamamatay. No? Talagang pagdadaanan mo lahat ng hirap, ng sakit. No? Pero purihin ng Diyos. Dahil sa pagkakataon na ito, inihahanda ng Diyos ang puso ng bawat isa na maging excited tayo sa pagbalik ng ating Panginoon. Anong ibig sabihin nun? Laging pinapaalala sa atin ng Diyos. Maging obedient tayo, maging humble tayo, continue to do good works, no? Continue to serve the Lord sa lahat ng ginagawa mo, no? Iba yung magiging lakas mo. Hindi ka manghihina. Iba yung adrenaline ng isang excited na tao. Amen? No? Iba yung adrenaline. Iba yung lakas. Iba yung sigla. Iba yung joy kapag ikaw ay excited. Pero kapag wala ka ng excitement, hindi ka na excited, nako, sasabihin mo, nako, linggo na naman. Obligado na naman pumunta sa church. Obligado na namang mag-practice. Iba na yung dating sa'yo. Alam niyo po, nung Friday, na-invite po si Bishop doon sa isang revival, sa isang church na doon sa Pasig. At alam niyo po, yung pong nangunguna o yung pinakapastora doon ay ninang namin sa kasal. No? Sila yung mga unang-unang kasamahan namin nung bago-bago kami, no? Na naglilingkod sa Panginoon. Pero ang sabi ko nga, praise the Lord, dahil siya, ilang taon na siya, no? Siguro mag-80 na siya, pero nandun pa rin. No? Nandun pa rin yung adrenaline niya. Nung nga po kami kumakain doon sa kanila, ang sabi niya, minsan nalulungkot ako eh. Pag naalala ko yung tayo-tayo noon, na talagang
grabe yung kahit saan tayo magpunta, no? Laging nandun yung laging nandun yung joy, no? Alam niyo noon, kapag Sunday, no? Kapag kami ay a-attend doon sa dahil nandun yung excitement, no? Nandun yung talagang ng Santong Espiritu. Pupunta kami doon pag umattend doon sa Arroyo High School, walang aircon yun, walang talagang nasa ilalim ng ng initan, no? Pero ang mga tao, no, grabe ang excitement, no? Grabe yung excitement. Ako po noon, manggagaling pa ako ng Laguna. Pumupunta ako ng Laguna dahil may outreach doon, no? Nagpupunta ako doon ng Friday para sa gawain, tapos hanggang Saturday, no? Tapos Sunday, kasama ko pa sila papunta diyan sa papunta diyan sa Arroyo High School para umattend. Kasi nandoon yung excitement no? Nandoon yung excitement. Kaya sabi nga ni Nining Anghiling, naku, pag nakikita ko ngayon yung mga basta makasimba na lang o maka-attend na lang, wala na yung excitement. No? Wala na yung excitement. Kaya minsan, sabi nga parang nag-aano nga daw siya Sabi niya, Lord, ibalik niyo yung excitement na yon, no? Kami po noon, kahit na ilang oras doon sa Arroyo High School, no? Yung mga upuan na ginagamit, galing pa doon sa mga rooms. Yung iba galing sa second floor, sa third floor, ibinababa yun ng mga excited na gustong makarinig ng salita ng Diyos. After noon, sa gabi, excited pa rin na itaas yun, ibalik doon sa bawat room. No? At kami po, mga kabataan, taga-Pasig, no, hindi nauubos yung excitement namin. Dahil pag-uwi namin, mag-aabang kami ng bus, no? Minsan medyo matagal. Pagdating dun sa bus, kantahan pa rin. No, nandun pa rin patuloy yung excitement, no? At yun po ang nawala na. Marami, wala na yun. Wala na yung excitement, no? Yung iba, obligasyon na lang na umattend, no? Obligasyon na lang na gawin yung bagay na yan. Ang nais ng Panginoon, kapag ito, no? Kapag ang excitement natin sa pagbabalik ng ating Panginoon ay laging nasa ating puso, makikita natin lalo't higit ang yung init na mararamdaman mo maglingkod sa ating Panginoon. Para bang tawag dito, you are beating the time, no? Yung talagang ayaw mong mawalan ng saysay bawat minuto, bawat segundo ng iyong ng buhay mo, no? Dahil gusto mo bago dumating ang Panginoon matapos mo, no? Kung meron kang ginagawa, gusto mo matapos mo. Kaya dire-diretso ka, hindi ka magpapahinga, no? At hindi ka naman makakaramdam ng pagod. Amen? No? Kaya nga po katulad nga noon, talagang sila Bishop noon pag napunta ng Tarlac, ang pinupuntahan nila, lumalakad sila doon sa mga bukid, ilang kilometro, no? Walang pagod. Nung kami ay unang-una doon sa Mindoro, magpa-follow up kami doon sa bukid, no? Isang bahay lang yun, isang pamilya lang yun. Lalakad kami doon sa mga pilapil, lalo na kapag yung antag dito, yung inano na yung nagpuputik-putik na, no? Hindi na kami doon sa pilapil naglalakad. Doon na doon sa mga putik. Kasi pag sa pilapil, pwede ka pang bumagsak. E di pag doon sa putik, doon ka na mismo sa putik maglakad, mas safe ka pa, no? Kaya, hindi mo makikita, no? Hindi ka makakaramdam, no? Walang dire, walang talagang dire-diretso, no po? Kaya dahil nandun yung excitement, ito yung nais ng Diyos na maibalik sa atin, no? Hindi lang tayo after doon sa reward. Magkaroon tayo ng excitement na babalik ang ating Panginoon. Amen? Babalik siya, no? Babalik siya. Kaya ito po yung nais ng ating Panginoon na ma-develop sa atin yung excitement natin sa pagbabalik ng ating Panginoon, no? Dahil ang sabi nga, hindi lamang naroon yung reward na nanggagaling sa Kanya, kundi ang sabi nga, eternally makakasama na natin siya. Amen? No? Kaya ito po yon. At dito sa verse 38, apat lang po yun yung na-share ko nung sa tinig ng pag-asa, no? Doon sa verse 38, ang sabi dito, now the just shall live by faith. But if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. No? Ang sabi nga, isang paalala para makuha natin yung reward, no, na nanggagaling sa ating Panginoon, we must live by faith. No?
The just shall live by faith. No? Ano ibig sabihin nun? Ang sabi sa Hebrews 11:1, faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Kaya yung, habi nga, yung things hoped for, ano ba yung pag-asa mo? No? Ano ba yung pag-asa mo? Ano ba yung ninanais mo? Di ba ang ninanais mo, ang pag-asa mo, yung pangako ng Diyos? Di ba? Kaya, manbuhay daw tayo na naroon na sabi nga ay natanggap na yung pag-asang yon na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? No? Naroon ang sabi nga, hindi dahil sa nakita mo o naramdaman mo, kundi by faith, you are claiming it. No? Tinanggap mo na. Halimbawa, sa kagalingan, no? Ang sabi ng Panginoon, by my stripes, you are healed. By the stripes of Jesus, you are healed. No? Kaya, if you are living by faith, kung ikaw ay namumuhay ng ayon sa pananampalataya, doon sa kagalingan na ibinigay na ng Diyos sa iyo sa pamagitan ng mga latay na nakamit niya doon sa krus ng Kalbaryo, no? Kahit may nararamdaman ka pa, no? Kahit may nararamdaman ka pa, hindi ka nakafocus doon sa nararamdaman mo. Nakafocus ka doon sa pangako ng ating Panginoon, doon sa kanyang salita. Kayo, ano ang lalabas sa bibig mo? No? Ang lalabas sa bibig mo ay pasasalamat. Thank you, Lord, that by your stripes I am healed. Kahit meron ka pang nararamdaman. No? Alam niyo po, magpapatotoo po ako. Dahil siguro for 2 months bago mag-anniversary. No? No? At praise the Lord, I know complete na ako. No? Nung po nakaraan, medyo meron pa akong nararamdaman sa aking binti, yun na sa aking no? At yun nga, dahil alam naman namin na aligning, yung pag-align ay gift na nagagaling sa ating Panginoon, na pinapa-align ko lang po kay Ate Eileen, no? Pagkatapos ma-align nawawala naman, no? Pero may time na parang bumabalik siya, no? Tapos hanggang sa dumating sa punto na pag umabot na dito yung yung hindi naka-align na talaga ang sakit, yung ganito ko parang mapuputol, no? At minsan dahil sa sakit, no, sa sakit na nararamdaman ko dito sa may ko, nagawa akong lagyan ng ano ba tawag dito? Hindi. Yung anong tawag doon? Yung pain reliever na yung ginagamit kasi yun ni Bishop pag yung bago kami matulog, sabi niya, malagyan mga ilikod ko. Omega pain. Yan, yung omega pain na yun. Dahil sa sakit, sabi ko, nilagyan ko. Naku, naparami pa na Naku po, kinabukasan, nagpaltos yung dito sa may ko. Tapos, biglang sumakit pa rin yung isa kong tuhod, itong isa. Biglang pinaalala sa akin, kasi noon, ang nakita ko, once may sumakit ako, may katapat iyon sa may likod ko. No? Kaya sabi ko, ay, hindi lang galing to sa may pa ako. Sabi ko gano'n, kailangan talagang ma-align talaga yung likod ko. No? Di ako kay Ate Eileen. Sabi ko, Ate Eileen, hindi lang paa yung talagang mula sa likod na. No? At nakita naman niya na meron ngang mga hindi, sabi nga ay naka-align. No? At praise the Lord, nung maayos yun, ayun na, nawala na yung parang pananakit. Ang naging problema ko nga, yun nga, yung nagpaltos yung dito ko sa dahil doon sa omega pain. Na talagang napakahirap sa pagtulog. At nung time na yon talagang, alam nyo, walang lumabas sa bibig ko na masakit. Every time na meron akong nararamdaman, in Jesus' name, no? Minsan nga, yung kantang, walls fall down in Jesus' name. Lagi ko, pain in Jesus' name. Ginagawa ko, pero laging, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, no? At laging kong claim, Lord, by your stripes, I am healed. Pero humingi muna ako ng tawad kasi alam ko, pagkakamali ko yun Sabi ko, Lord, patawarin niyo ako. Hindi ako sumangguni sa inyo kung ano yung dapat kong ilagay dito sa aking puwitan, no? Dito sa aking para matanggal yung pain na yon. Bigla na lang ako nag-act na lagyan ito ng omega pain. Kaya
Sabi ko, Lord, alam ko na ito'y pagkakamali ko, no? Pero, ang sabi nga, we must walk by faith. No? Kaya kahit ano yung nararamdaman ko, sabi ko nga siguro walang si Ate Aileen lang ang nakakita. Pag ako'y inaalay na, talagang grabe yung sakit, ano? Pero every time na naroon na sabi nga ay kahit si Bishop hindi niya pero alam niya na meron akong iniinda. Pero hindi ko pinakikita dahil I know that by the stripes of Jesus, I am healed. At higit sa lahat, yung kapangyarihan ng kanyang pangalan. No? Sabi ko, Lord, ang dami ko nang naranasan na ang kapangyarihan ng pangalan mo ay very powerful. Kaya hindi ako magsasawa na gamitin ang kapangyarihan ng pangalan mo sa nararamdaman kong ito. Amen? No? Kaya we must live by faith. No? Let's live by faith, no, upang matanggap natin yung reward na yon at makapagpatuloy tayo. No po? Kaya ito po'y paalala sa atin, no, na sabi nga to get the reward na ating pinag-aralan, una, sabi nga ay wag daw nating cast not away therefore your confidence. We need patience to do the will of God. Be excited for the coming of the Lord and live by faith. No? Ibig sabihin ng live by faith, live by the promise of God. No? Live by the word of God. Ano ba ang sinasabi ng Diyos sa sitwasyon mo? No? Ano ba ang sinasabi ng Diyos sa sitwasyon mo? Kulang ka sa financial. Mayroon kang problema sa Anong sinasabi ng Diyos? I will supply all your needs according to my riches in glory. Yun yung panghawakan natin. No? Ibig sabihin ng living by faith, living by the promises of God. Living by the word of God. No? Hindi living by kung ano yung nararamdaman natin, kung ano yung nakikita natin, hindi. Living by faith meaning living by the promises of our God. Ang tanong, meron ba tayong promises ng ating Panginoon? Amen? Kung meron tayong promises ng ating Panginoon, yun ang ating lakaran. Amen? Praise the Lord. Kaya purihin po ang Diyos sa umagang ito. May natutunan po ba tayo? Amen? Tumayo ang lahat ng natuto. Amen. At sa pagkakataon na ito, ang nais po ng ating Panginoon, hindi lang tayo basta matuto. Maisagawa natin to. No? Hayaan natin yung humility, no? Yung pagpapakumbaba, no? Na kahit alam mo na wala kang kasalanan, pero wag kang manghinayang na humingi ng sorry, no? O naroon na humingi ng dispensa, no? At makikita mo, mararanasan mo yung kapayapaan. Mararanasan mo yung no? Kaya sa oras na ito, thank you Lord. Tayo patuloy na lumapit sa ating Panginoon, magpakumbaba tayo. Magpasiyasat tayo sa ating Panginoon. At sa pagkakataon na ito, maging excited tayo sa kanyang muling pagbabalik. Tanong, kung siya kaya'y biglang bumalik ngayon, handa kaya yung ating mga puso? Malinis kaya ang ating mga puso? No? Sa oras na ito, kung paano tayo excited na tumanggap ng bisita, naglilinis tayo, lahat ng sulok nililinis natin. Dahil gusto natin na matuwa. O habi nga ay ang ating bisita na darating ay mapaglingkuran natin ng gusto, how much more ang ating Panginoon. Linisin natin yung ating mga puso. No? Tignan natin, baka may mga sulok-sulok dyan na hindi pa natin naihingi ng tawad, hindi pa natin naroon na isusuko sa ating Panginoon. No? It's high time. Praise the Lord. Tayong lahat ay yumukot, pumikit. Hallelujah. Thank you, Lord. Panginoon, sa umaga pong ito, salamat po sa inyong mga salita na amin pong pinagsaluhan. Sa pagpapaalala niyo sa amin, O Diyos, na kayo ay darating na.
At sa pagdating nyo, dala nyo ang mga reward, Panginoon, na nais nyo ipagkaloob sa amin, ayon sa aming mga ginawa, habang kami po ay nabubuhay pa sa mundong ito. At salamat din, Lord, na hindi lamang pang heavenly reward ang hawak nyo, Panginoon, ang nais nyo na matanggap namin, kundi dito pa lang, Panginoon, matanggap na namin ang bawat reward. Kapag kami po ay natutong magpakumbaba, sumunod sa iyo, Lord, maglingkod sa aming kapwa, Lord, maglingkod sa inyo in all things na ginagawa namin. We will do it all for your glory alone. Father God, I just pray, O God, patuloy niyo po kaming samahan. Patuloy niyo pong punuin ang aming mga sisidlan. Higit sa lahat ng apoy ng kapangyarihan ng Santong Espiritu. Upang kami po ay laging maging excited, O God, sa inyong muling pagbabalik. Lord, kilala niyo po kaming lahat. Wala po kaming maitatago sa inyo. Kung sa pagkakataon na ito, ang mga ginagawa namin ay dahil obligasyon na lang, Panginoon. Dahil kailangan na lang itong gawin. Wala na yung excitement, Father God. Change our hearts today, O God. Change our hearts, O God. Maging yung pag-attend po namin every Sunday. Lord, ibalik niyo yung excitement namin, Panginoon, na kayo yung aming magiging kaulayaw every Sunday. Kayo ang aming pupuntahan, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, O God. Hallelujah. Oh, yes, O God. Thank you, Lord. Lord, bring that adrenaline, O God. Lord, balik niyo yung excitement na yun sa aming mga puso, O God. Hallelujah. Na sa lahat ng aming ginagawa, Lord, walang nasasayang. Sapagkat, Panginoon, we cannot outgive you, Lord. Hindi ka namin ma-outgive ng aming oras, ng aming lakas, ng aming mga talento, ng aming mga pagkakaloob sa inyo. Sapagkat everything will not be in vain, O God. Ang lahat ay may reward na ipagkakaloob ka. Salamat, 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 O Diyos. Hayaan niyo po na inyong mga salita na aming narinig ay tumimo sa aming mga puso. Patuloy na magpaalala sa amin na lagi kami maging handa sa inyong muling pagbabalik. Upang magawa namin ang lahat, Panginoon, with joy, with all our heart, with all our soul, and with all our whole being. Thank you, Lord, for this day. Thank you for your word. At sa oras na ito, as you have said, Lord, that the just shall live by faith, turuan niyo po kami na lumakad ayon sa inyong banal na kalooban, Panginoon. Sa inyong mga pangako, Lord, sino man po dito ang may mga sakit at karamdaman na nararanasan, tulungan niyo siya, Lord, to live by faith. To live, Lord, na inaangkin ang pangako niyo that by your stripes, he or she was healed. Ang kagalingan ay pinagkaloob niyo na 2,000 taon na nakararaan. In the name of Jesus. Sino man, Panginoon, ang mayroong mga problema sa pananalapi o anumang bagay, Lord, tulungan niyo siyang mamuhay na may pananampalataya, pagtitiwala, na hindi niyo siya iiwan, hindi niyo siya pababayaan, isusupply niyo ang lahat ng kanyang pangangailangan. Walang imposible sa inyo, walang mahirap sa inyo, Panginoon. Thank you, Father. Yes, O Lord, in all aspects of our life, help us to live by faith and not by sight, nor by feeling, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Upang patuloy ka namin mapapurihan, patuloy ka namin mapasalamatan, patuloy ka namin, O Diyos, na madakila at maitaas sa aming mga buhay. Sa oras na ito, tanggapin nyo ang aming pasasalamat with all our heart, ang aming pong pagsamba sa inyo, ang aming pong, Lord, pagdakila sa inyong makapangyarihan at dakilang pangalan. In Jesus' name, amen and amen. Thank you, Lord.
Rewards. Sino po ang gusto ng reward? Okay po. At yan po ay i-apply po natin yan sa ating pagbibigay. Okay. Upang makuha po natin ang best reward ng Panginoon sa atin. Kaya nga sabi, yan pong ibigay po natin ang ating best sa Lord. Sabi nga po dun sa katuruan ni Reverend, maging obedient tayo sa pagsunod po sa ating Panginoon. Makikita po natin na sa atin pong buhay dito sa mundo, parang lahat po ay mayroong instruction si Lord. Parang lahat po siya ay mayroong iniuutos sa atin. At sa kabila po naman ng lahat niyang mga instruction at iutos sa atin, yun po ay mayroon po siya laging sinasabing reward. Tulad nga din po sa ating pagbibigay. Na talagang alam na po natin yun, hindi ko na po natin yun. Siguro hindi na po laging dapat pang ulit-ulitin sa tithes, yun nga po, sinasabi nga po niya, ibigay natin ng buong buo ang ating tithes. Tapos magbigay po tayo ng may kagalakan, hindi napipilitan lamang. Katulad nga po doon sa katuruan ni Reverend Estela na maging obedient tayo. Ayun pong mga pangako ng Lord ay atin pong panghawakan at atin pong gawin. At ibigay po natin ang ating best para makita po natin. Dahil alam ko pong bawat isa sa atin, tayo po ay nagnanais ng reward sa ating finances. Overflowing. Sino po ang may gusto ng overflowing blessing? Yung ay hindi tayo mauubusan. Laging meron. Sabi nga doon sa isang, nabasa ko din po sa Biblia, hindi pa nauubos yung laman ng ating bangan ay nag-aani na uli tayo. Lahat pong gagawin ng ating kamay ay pagpapalain ng Panginoon. Yun po. At yun po, nandun din nga po ang mga kautusan ng Diyos na dapat po naman nating sundin. Maging faithful po tayo sa pagtupad, sa pagsunod sa atin pong mga itinuturo po at instruction ng Lord para po makuha natin yung overflowing blessing na hindi dadating po yung panahon na hindi na po talaga tayo mangungutang. Tayo na po ang magpapautang. At ay talagang ang atin pong palabigasan hindi po matutuyuan. Ay talagang sa overflowing, hindi lang po sapat. Ay nag-uumapaw. Dahil yun naman po talaga ang pangako ng Panginoon Pag tayo isusunod sa Kanya ng may buong katapatan, may buong may faithfulness, may obedience, ang reward po ng Lord ay nandun. Dahil ang Lord po, hindi po natin siya mahihigitan. We cannot outgive God. Sa lahat po nating ginagawa, even po sa ating pagbibigay, hindi po natin siya mahihigitan. Talagang kung gaano po, sabi nga po doon sa siklik, liglig at umaapaw. Kaya nga po, magtanim po tayo ng magandang seed, ng tamang seed para po sa ating Panginoon, sa gawain ng Lord, even sa atin pong kapwa, sa mga nangangailangan po ng tulong, magbigay po tayo dahil yan pong lahat ng yan ay nakikita ng Lord at hindi po yan mawawala ng saysay. Kaya po sa oras na ito, ihanda po natin tas po natin ang ating mga envelope. Ito man po ay kaloob na tithes or offering at tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat po ng marami sa oras na ito. Salamat, Panginoon, sa napakagandang katuruan na narinig namin sa oras na ito. Dakilang Diyos, sugad ang tungkol sa reward. At ikaw ang Diyos na laging may reward, Panginoon, O God, sa lahat ng aming ginagawa. Maging sa amin nga pong pagbibigay, Panginoon. Hindi ka namin mahihigitan, Panginoon, na kung kami susunod sa iyo ng may buong puso, Panginoon, O God, hallelujah, may excitement, Panginoon, O God, at kami, Panginoon, O God, hallelujah, ay mabubuhay, Panginoon, ayon sa iyong pangako. Tunay nga dakilang Diyos, mararanasan namin, Panginoon, ang greatest reward na ibibigay mo sa amin, Lord, maging sa amin pong finances, dakilang Diyos, O God. Kay Lord, sa oras na ito, Panginoon, nandito po kami, magkakaloob, Lord. I pray in the hallelujah, na tunay nga pong ang lahat ng anak mo sa oras na ito ay magkakaloob ng may kagalakan at hindi nabipilitan lang dahil dun ka nalulugod, Panginoon, O God, hallelujah, sa nagkakaloob, O God, with cheerful heart, O God. At tunay nga,
dakilang Diyos, alam kong alam mo ang pangangailangan ng bawat isa. Pero Panginoon, oh God, hallelujah, nais po namin kami maging faithful, maging obedience, oh God, sa mga turo mo at utos mo, Panginoon, oh God, upang maranasan namin even sa aspeto ng aming pamumuhay, Lord, ng aming finances, oh God, ma-receive po namin ang overflowing blessing, Panginoon. Dahil Lord, alam ko na kalooban mo na kami pasaganain, Panginoon. Ikaw nga ang nagbigay sa amin, Panginoon, oh God, ng authority and power to create wealth, oh God. Kaya salamat, kami po'y nagsasubmit sa iyo sa oras na ito. Ibibigay namin, oh God, ang para sa iyo. At Lord, sa mga kapatid po namin na wala pang kakayang magbigay, dahil kung sila man po ay wala pang hanap buhay, Lord, o hindi pa man nagsisikyan sa kanilang puso at isip, Lord, ang katuruan mo tungkol sa bagay na ito, Lord, ikaw na po, Panginoon, ang kumatagpo sa kanila, O God. At ipinapanalangin po namin later, sooner, Panginoon, O God, sila po ay magkakaroon na din ng ipagkakaloob at magkakaloob sila ng may buong katapatan at kagalakan sa kanilang mga puso. Lord, salamat, pagpalaan mo ang lahat ng salaping ito, O God, na maiipon at katulad ng sabi mo, Lord, magamit lang po ito para sa ikalalawak ng iyong gawain. For your glory alone. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. So, today po, as we celebrate the Mother's Day. So, we're inviting po lahat ng nanay dito po sa unahan. We just want to acknowledge every loving, caring, strong, and selfless mothers na talaga naman pong, kumbaga, buong puso ang kanila pong pagbibigay ng alaga, aruga, ng pagsisilbi sa kanila pong mga pamilya. Lahat po ng nanay, sige po, come over at meron po tayong token para po sa bawat isa. At can we invite Pastor Joseph to pray sa atin pong mga nanay dahil si Bishop po ay nasa sagana po ngayon. At ayan po, praise God. Palakpakan naman po natin si Lord sa buhay po ng ating mga nanay. Amen, amen. Praise God. Baka po meron pa po sa likod. Sige po, lahat po ng mga mothers, tayo po ay pumunta po muna dito sa unahan. Ayan, at ang mga kids po natin, tapos na po ba sila dun sa kanilang ayan po, mamaya po yung mga may anak sa kids, bibigyan po kayo ng inyo pong mga anak ng love letter na kanila pong gawa. Sige po, move pa po tayo dito. Ayan, medyo compress po. Okay po. Ayan, so praise God po sa buhay ng bawat mga nanay. Ayan, Pastor Joseph. Happy Mother's Day po, mga nanay. Sige po, ituon po natin ang ating mga kamay sa kanilang buhay. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa kabutihan mo sa mga nanay. Tunay nga, O Diyos, na sila po'y pagkalooban mo ng kalakasang nagmumula sa iyo. Patuloy mo silang bigyan, Panginoon, ng mga pagpapala at biyayang nagmumula sa iyo, Panginoon. At pag umapawin mo, O God, ang kagalakan, at ikaw po, O God, ang tunay nga, O Diyos, na umaliw sa kanilang mga puso. At patuloy, Panginoon, na ang iyong salita ay palagi nilang alalahanin, O God. Lord, salamat. Ako po'y nagtitikira sa kanilang buhay ng mga pagpapala, ng mga biyaya na nagmumula sa langit. At tunay nga, O Diyos, maging malapit ka po sa kanila. At salamat sa kalakasan, sa pag-aalaga nila sa kanilang mga anak. At tunay nga, Panginoon, ikaw po ang nagbibigay ng kagalakan upang maalagaan ang kanilang mga anak, O God. Lord, salamat. Hindi po matatawaran ang kanilang kasipagan, ang kanilang kasigasigan, Panginoon, at walang anumang halaga
ang kanilang pagiging nanay, sapagkat tunay nga, O Diyos, na sila yung regalo mo, Panginoon. Salamat ng marami, Panginoon. Salamat sa bukas na langit na ang biyaya, pagpapala ay ibinuhos mo na sa kanilang mga buhay. Lord, salamat, O God, maging malapit ka po sa kanila sa isang malalim, tama at bibiliang kaparaanan lamang. Lord, we praise you, Lord God. We honor you in the name of Jesus. Amen. Praise the Lord. Amen. Happy Mother's Day po. So, bago po tayo dumako po sa ating announcement, can we have our short groupings po? Maghanap po kayo ng kasama nyo sa groupings, mga tatay, sa tatay, nanay sa nanay, mga kabataan, mga young pro. Ano po, sa pinag-aralan po natin ngayon na shinare po sa atin ni Rev Stella, dun po sa 5 mga rewards, ano po sa tingin nyo ang kailangan pa po na nyo personally, natin personally na i-work out pa? Ibig sabihin yung gusto mo na itong reward na to ay ma-receive mo pa sa humility po ba? Reward of humility, reward of obedience, reward for serving the Lord, reward for your faithfulness, or reward of doing good to others. So, sige po, ano lang po, 3 to 4 lang po in a group para po magkaroon lahat ng chance to share. Sige po, for 10 minutes. Ayan po, 10 minutes. Sige po, hanap na po tayo ng mga kasama sa group. For 3 to 4 persons lang po per group para lahat po ay makakapag-share. Okay po? So, yun sa tingin nyo po na pwede nyo pa pong i-work out. Ano pag sinabi pong i-work out? Yung, kumbaga, bibigyan po natin ng effort. Diba po? Bibigyan pa natin ng emphasis sa buhay natin para ma-receive po natin yung reward po na yon. Okay po? Let's have our short fellowship, short grouping. Sige po, lahat. Kasama po tayo.
ng Jesus Be Lifted Up Church. Ayan po, kung gusto nyo pong magbahagi ng inyong testimony, how the Lord transform your life, how the Lord deal with you personally, or paano po tayo binago ng Panginoon, you can share your testimony at ipapalabas po natin ito sa ating Speak Life pinapalabas po natin to every Mondays ng 7:30 p.m. po sa ating FB page. Ayan po, so you can approach Sister Mariel or Brother Henry kung gusto nyo pong magpa-schedule ng recording po ng inyong testimony. At ang ating pong spiritual feeding, ayan po, actually, naging SOL online Zoom meeting na po natin ito. Pero dahil ngayon pong June is the, graduation na ng SOL Batch 1 po natin, maaari pong magkaroon tayo ng Batch 2. So, you're still welcome po sa ating pong spiritual feeding every Tuesdays po ng 8 p.m. via Zoom. Ang Zoom link po natin ay sinasend natin sa GC. Kung kayo po ay wala pa po sa GC, pwede nyo pong i-approach kung sino man pong mga leaders or kakilala nyo po para ma-PM po ako at i-add po natin kayo sa GC para makita nyo po yung link. And every midweek services po natin, every Wednesday ng 7 p.m. dito po sa church, we're inviting everyone. At meron po tayong, we are, talaga pong binubulay po natin ang Bible from Genesis. Ngayon po ay nasa book of Exodus na po tayo. So, last Wednesday po ay si Ate Lot po ang nagturo. Praise God. So, sa darating pong Wednesday, sino po ang ating naka-assign? Check lang po sa ating si Kuya Mike po yata ang ating teacher this coming si Ate Jing pala po. So, ayan, nagulat po si Ate Jing. Alam na ba ni Ate Jing? Apo, ayan. So, ibigay mo na lang yung assignment ni Ate Jing. So, kung ano po yung revelation ni Lord sa mga teachers po natin, sa mga nagtuturo, they are imparting it to us. So, ayan po, we're inviting everyone sa ating pong midweek service every Wednesdays ng 7 p.m. At ang ating pong tinig ng pag-asa, ayan po, pinalalabas din po natin ito sa ating Facebook page na pinapalabas po ito every Thursdays ng 7:30 p.m. Ayan po, yung mga pastors natin, si Rev, yung mga pastors po natin from satellite churches, sila po ang mga nagtuturo po dito. So, let's hear them, yung mga binibigay po ng Panginoon sa kanila. At yun nga po, sabi nga, faith comes by hearing and hearing the Word of God. So, wag po tayong manawa na makinig ng salita ng Diyos dahil sa pakikinig po natin ng salita ng Diyos, dito po mas lalong lumalalim po yung pananampalataya po natin sa Panginoon. Amen? Kaya po, let's continue to hear the Word of God through our tinig ng pag-asa and atin pong soaking every Fridays po dito po sa church ng 7:30 p.m. So, we're also inviting everyone, let's come and soak into the presence of God. Usually po sa soaking, that is a time where God is revealing His heart. Nagre-reveal po ang Panginoon ng kung ano po yung, not only personally, but also as a church. Kaya po, we're inviting you na tayo po ay bumabad sa presensya po ng Panginoon yan every soaking po natin. And meron po tayong upcoming events. Ayan po, meron po tayong music symposium. Tuloy na to, Van. Sa May 25 po. At sabi po dito, more details in the upcoming days. So sa mga may heart po sa music, 2 weeks na lang daw po. Sa may mga heart po sa music, kahit hindi pa po kayo part ng worship team, but if you have a heart to serve the Lord, di ba po yung isa sa pinag-aralan natin kanina, reward in serving the Lord, kung gusto po natin na, ma-receive natin itong reward na to, and you want to be part of the music or the worship team po, you are very much welcome. At alam ko po, i-invite din po natin yung mga worship teams po natin ng mga satellite churches. So, kaya po,
let's join and we believe the Lord will meet us here sa atin pong music symposium na to. And ayan po, don't forget to like, subscribe, and follow our Facebook, Jesus Be Lifted Up Church, at ang atin pong YouTube na J Blue Church. Ayan po, yung mga pages po natin for us to, kung gusto nyo pong balikan, yung mga teachings, yung mga preachings ng ating pong mga pastors, and you want to hear it again, ayan po, pwede po natin buksan yung ating pong mga Facebook at YouTube page. Ayan po, so ayan po yung ating mga some important announcements this week at this coming days. Kaya po, praise be to God. Lahat po ba tayo ay may natanggap sa salita po ng Diyos ngayong umagang ito? Amen. So, ito po ay baunin natin sa ating mga tahanan, sa ating mga this whole week na maging sandata po natin. Amen. Maging kalakasan po natin as we continue to keep our faith, our hope in Christ Jesus. At tayo po lahat ay tumayo sa ating pong panghuling panalangin ngayong araw na to. Let's thank the Lord for everything that He has done sa buhay po ng bawat isa. At can we call, sino po ang ating closing prayer? Si Sister Aiza po. Can we sing to God be all the glory? To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Yes, Lord. Hallelujah. Marapat po na ibalik natin sa Panginoon ang kabutihan niya at ang katagumpayan ng gawain sa umagang ito. Yes, oh God, salamat Panginoon, dakilang Diyos. Maraming salamat Panginoon sa umagang ito na kung saan, Lord, na ang bawat na isa po sa amin ay nakarinig ng iyong kapahayagan, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na Lord, ang iyong salita ay buhay at makapangyarihan sa bawat isa. Lord, patuloy namin itinatas, Panginoon Isus, sa umagang ito, ang naghayag po ng iyong, Lord, ang iyong salita sa umagang ito, patuloy niyo pong ibalik yung kalakasang nawala sa Kanya. And Lord, we pray, Lord, continue to anoint your servant, anoint your people, Panginoon, O God, na kung saan, O God, marami po pong makakarinig, Lord, ng iyong mga mensahe, Lord, katuruan sa umagang ito. Lord, salamat po sa kanyang buhay. Patuloy mo siyang pagpalain, ingatan, proteksyonan, at Lord, sampu na kanyang buong pamilya. Ang pagsama niyo po ang patuloy niyang mararanasan at ang kaluwalhatian niyo, ang biyaya niyo, ang patuloy niyang mararanasan sa kanyang buhay. And Lord, maging sa bawat isa po na narito, Lord, na nakarinig, tunay nga, O Diyos, na hindi aksidente, Lord, na nakarinig kami ng iyong salita, upang Lord, maging gabay namin sa pang-araw-araw, Lord, na mamuhay kami, Lord, ng kalugod-lugod sa iyo, mamuhay kami, Panginoon, ng Lord, na may takot sa iyo, Panginoon, at higit sa lahat upang ma-receive namin yung portion ng bawat isa. Lord, tunay nga, Lord, nagampanan namin, O God, ng tapat at totoo sa iyong harapan ng lahat, Lord, ang nais niyo po sa aming mga buhay. Lord, salamat, Panginoon, O God, tunay nga, O Diyos, na Lord, hallelujah, Lord, na hindi babalik sa iyong hindi po babalik, Lord, ang iyong salita sa bawat isa, O God, Lord, na hindi mo po ito gagawin at hindi mangyayari sa bawat isa. Lord, maraming salamat, O God. Lord, sa aming po pag-uwi sa pansamantalang tahanan, Panginoon, patuloy namin hiningi ang pagsama-paggabay niyo po sa bawat isa, ang pag-iingat niyo po, ang protection niyo po, at yung mga narig namin sa umagang ito. Tunay nga po, O Diyos, na ito'y patuloy na rumema, tumimo, at malakaran ng bawat isa, tigit sa lahat. Mag-grow po kami sa iyong salita at mananatili ito sa aming mga puso upang maging sandata namin, Lord, sa kakaharapin namin ngayong linggong ito. Salamat, Panginoon. Salamat sa kabutihan mo sa iyo po. Lahat ng papuri, pasasalamat in Jesus' name. Amen.
Sige po, pag-pray lang daw po natin sila Sister Clyde at sila ay, asa na? Yung family ni Sister Clyde. Yan. Brother Mike. Sila po ay, yan, pupunta ng Bicol. Ayan, thank you Lord. Hallelujah. Father, we thank you na naipagkakatiwala namin ang lahat ng aming pinaplano, maging ng aming gagawin. Katulad po, Diyos, ng pagpunta nila Sister Clyde, nila Brother Mike, ang kanyang buong sambahayan, mga kapatid, Panginoon, papuntang Bicol. Father, ngayon pa lamang, O Diyos, dalangin po namin ang inyong divine protection, guidance, Lord, be upon them, Lord, encapsulate them with your power. Send forth your angels, take charge over them, Lord, sa kanila pong paglalakbay, ang sa kanila pong sasakyan. Pakabalutan niyo ito na inyong makapangyarihan dugo, ang inyong mga anak na gagamitin para mag-drive, Panginoon, for that long drive, Father. We pray, Lord, ng isang listo, gising at buhay na puso't isipan sa kanila pong pagdadrive, Lord, hanggang makarating sila ng Bicol, sa kanilang mahal sa buhay, sa kanilang ina, Panginoon. At hayaan niyo, Lord, na overflowing joy ang kanila pong maranasan as they, Lord, have that reunion, O Lord, with their mother, O God. Thank you, Father, at Lord, anong mamang kalooban nyo, plano nyo, maganap, Panginoon, sapagkat ang lahat ng bagay pinagkakatiwala namin sa inyo at sila po ay makakabalik ng ligtas, Panginoon, hallelujah, nag-uumapaw ang kagalakan sa kanilang mga puso sapagkat alam namin na mayroon kang gagawin, Panginoon, sa kanila. Salamat na marami, Lord, ang lahat ng kanilang pangailangan, Lord, pinagkakatiwala namin sa inyo. Provide all their needs, O God. And Father, I pray, let your love overflow, Lord, sa kanila pong paglalakbay. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, we entrust their love unto you. And we give you all the glory, honor, and praise in Jesus' name. Amen and amen. Okay, God bless us all.